Ayan, mga boss. May baboy ramo dito, oh. Oh. Wik, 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 wik. Wik, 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 wik. Uy, titirahin ng aso. Ayan, oh. Bibi. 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 Ayan, oh. Galing, ah. Oh, nakakuha na agad, oh. Lalaki? Bibi. Taba na, oh. Ayun o. Ano? 0919. Bibi, bibi. Sa kanya, wala maliit pa sa liyan eh. Si Bus lang ang naka... Ayan, oh. Sa kontak ka. Kaya yung nakagat ng aso. Oo. Buti hindi namatay sa kamandag. Sa kontak ka. Mas makamandag yan, eh. Tayo lang dalawa mag-fix yan eh. Ito nakadali. Libre din ang loob. Ah, Libre pang Facebook. galing, oh. Meron ka ng papers dito. Ayan, oh. Ano yung sungat? Ay, taga. Ayan, wala na. Ako'y wag! Hawakan mo, pre. Ayoko. Kagatin ka na yan. Halika, halika. Mabait na nga, eh. Oh, Ayaw, oh. para nila to. Bait na, oh. Oh. Ulit, ano? Ito, grabe ang buso. Yung dyan ah. Oh. Parang puputok yung dyan ah. Bibi, busog na busog, eh. Ayan, oh. Dapat yan, ano eh. Tapunin. Picture yun ito. Putang ina mo kung nagat yan. Galit siya, oh. Hindi na nga nagat ang bait niya. Oh, yan, yan. Dalhin mo dito, dalhin mo. Yan, oh. May kamukha, ah. Patay tayo. Ano ko nalungkot? Okay na sana eh. Okay na sana pre. Uy, uy, uy. Ang galing mo ko, no? Saan yun nauli yan? Ang galing. Oh, ayan, oh. Oh. Baka may nanay yan dyan, oh. Oh, ayan, mga boss, oh. Hindi lang siguro Ang nag-isa. baboy ramo. Yung nanay nito, saan kayo nakadalin? Di kayo nalalagay silo dyan? Di ba yung dalawang aso dyan na nag-aabol kanina? Oo. Mga nanay nitong aso ko. Hindi ko kasi pinagsasama sa amin. Hindi ko ay kinakwenta-kwenta. Ay, may kasama yan, yung nanay niya. Tingnan mo nga ganyan, hawak ko lang yung pera. Hindi lang isa to. Na anak. Marami pa yan dyan. Dalahan na sa endo ko yan. Galing, oh. Ha? Gayon mo na. Hawakan mo. May kamukha. Binitawan ni Joel, eh. Okay lang dyan. Yan, oh. Oo. Maliit pa yan na ako. Pinalilili ko pa. Nagpapito ko yan. Halika, kamukha daw kita, oh. Sarap ang garni na yan. So lang, maganda yan. Sika dito, pinabayaan ng 2,000, hindi ko na ibigay. Oo. Galing, ah. Kamot-kamot mo lang, ah. Oh. Kaya yan, Ano may kain yan? Kanin lang. Yan, oh. hindi pagkain ano. Sage. O kaya pala tumaba na. Kaya tayo dati nakita mo yun ang una. Oh. Hindi, hindi ko lang nakita. Nakita ko sa picture. Yung picture na Romel. Oh. Yan, oh. Ganun pala yan. Kasi dapat siya kumain noon ay gatas pa lang siya noon. Kaya hindi na. Nagbibigay. Pinadilili pa rin yan dapat. Napaliguan nyo rin. Malinis na, eh. Nga na pre. Oo. Kinaragaw ko kanina eh. Kaya binaba ko. 2,000 daw? Binabayaran na? Ng gas? Kaya ayaw, hindi niya binigay. Ito mo kay ate nung ginawa ko, sabi sa akin 5,000 na eh. Kaya nga,
Anong ibig sabihin niya? Oy, oh, baboy. Hindi pinagbibili. Baboy. Oo. Bintang ayaw. Mm. Yan. Talas ng uso niya. Titigas ng uso. Eh, ano, bibili niyo ba? Yan mga boss, oh. Oh, baboy Ramo. Halika, baboy Ramo. Oh. Oh. Hindi mo mahawakan yan, pre. Hindi, napaparo. Ayaw mapawak sa'yo eh, oh. Lika. Yan, Doon pa, yan. kuya. Oh, ha? Hindi makita sa camera mo. Ganap ng Kita. Hindi makita sa camera. Ito. Yung muna 3,000 pa rin to. Dadalhin na natin yan, oh. Bibigyan na yan ni ate. 2,000 nung una eh. Malaki na. Pumalaki na nga. Kaya nga 3,000 na eh. Pids, ang kinakain. Uno, baka sa sunod na linggo na punta ko rito, 15 na yan. Malaki na eh. Dati tipay at tayo na eh. Mga ilang buwan pa, laki na yan. Pre, parito. Parang may 3 linggo na ito dito. O, 3 linggo. Tama, 3,000. Dalawa pa lang. O, 2 pala dito. Ayan mga boss. 3,000 Kita na. tayo O, ng baboy Ramo. 3,000 na. Yan ang paglalakbay ng Bicolana Boy. Yan na siya nakuha. O, Sabado, linggo ngayon. Hmm. Eh, 3 linggo na yan. O, 3 linggo.